guys, this is King and welcome to Pinoy Tube. So for this video, mag-showcase tayo ng isang small kitchen appliances na madalas namin ginagamit. Yung Finebach Food Processor. So, stay tuned guys! And so, welcome back guys. So ngayon, bago ko nga pala simulan yung video, magpapasalamat ako sa mga bagong subscriber at sa mga subscriber pa rin ng Pinoy Tube. Maraming salamat sa mga pag-nood nyo, pag-like, pag-share ng mga videos namin. Malaking bagay sa amin yan, guys. And kung maging interesado man kayo sa food processor na to, meron kaming link dyan sa baba, sa description box, kung saan pwede nyo siya mabili sa Lazada at sa Shopee. Yan. So, simulan na natin yung unboxing. So, yung food processor na to, ang pangalan niya is Finebach High-End Kitchen Cooking Machine. Give heart to the delicious points daw yung sabi sa box eh. Ngayon, itong food processor na to ay may rated power na 90 watts at may rated frequency na 50 hertz. So, nung sinaksak ko naman to, pwede na siya sa mga 220 volts dito sa atin sa Pilipinas. Pwede nyo na siyang erekta sa mga outlet natin. And makikita naman natin sa box, yung mga pwede niyang i-mince o pwede niyang tadtarin or hiwain. So, laman na hindi frozen, chili sauce, dumplings, garlic, peanut kernel, mashed potato, fruit juice, minced ginger, meat pie, carrot. Yan yung mga pala pwedeng gawin natin na mga recipe sa food processor na to. And yung mga pwede naman niyang hiwain is magbibigay naman ako ng example gaya ng mga nasa pictures, yung carrots, tomato, at iba't iba pa ang gulay. So, unbox na natin siya. Actually, matagal na namin ginagamit tong food processor na to. Halos 1 month na namin to non-stop gamit. And so far, umaandar pa rin siya. And hindi pa rin naman siya sira. So, konti lang naman yung makikita sa box. Yung ating instructional manual kung paano gamitin at yung mga grams, kung ilang seconds, 20 seconds, nga, kung paano siya i-operate. And maganda rin na basahin natin yung manual para syempre dagdag kaalaman yun sa atin kung paano natin gagamitin yung device. Yan. So, natanggal ko na yung box guys. Naligpit ko na. Ngayon, maayos namang dumating sa amin to nung in-order namin. Nakabox naman siya ng maayos. Pinackage man ng mabuti ng seller. And wala na tayong makikita kundi itong food processor lang. So itong food processor na to guys, meron siyang iba't ibang parts. So unang-una makita natin dito sa taas yung on-off natin na button kung saan pipindutin natin para umandar yung food processor. Yung body niya kung saan nakapatong yung on-off. Yung ating mincer cup cover para syempre safety, hindi masugatan yung kamay natin. And takip din dun sa food para hindi tatalsik. Tapos yung mincer cup, kung saan natin ilalagay yung mga gulay, yung mga prutas, or kung ano man yung hiwain natin. Tapos yung sa loob, yung ating mincing blade na gagamitin pang hiwa. At syempre yung sa pinakailalim, yung anti-slip mat. So para hindi madulas yung food processor. And so ang sabi sa food processor na to, kaya daw ng 2 liters. So, pag magmimix tayo or magmimince tayo ng gulay, ng mga sibuyas, bawang, yung kamatis, so, pwede na natin gawin yung sauce dito kasi hanggang 2 liters yung kaya niyang i-accommodate na liter nga. Yon. So, magbibigay ako ng example ng mga pwede nating gawin or pwedeng hiwain dito sa ating food processor. Yan. So, stay tuned guys. Yan. So, kung i-operate natin siya guys, madali lang naman siya gamitin. So, tatanggalin lang natin yung pinaka-itaas. Yan, yung nagpapaikot dun sa ating mincing blade. Mas lagay natin ganyan. Tapos, tatanggalin natin yung mincing cover. Yan. Tapos, syempre, nasa loob yung ating mincing blade. So, medyo matalim yan. So, ingat lang sa paggamit. Yan. So, lalagyan na natin siya ng laman. So, karaniwan, syempre, ginagamit natin yung ating mincing blade, ay yung ating food processor pag maghihiwa tayo ng mga gulay na gagamitin natin. So, kung mahilig kayo sa lumpia, syempre, hindi kayo nagluluto, nanay nyo, asawa nyo, syempre, nahihirapan sila maghiwa. So, dapat, meron kayong food processor para madali lang matadtad yung mga sahog. Ngayon, hindi mo naman din pwedeng ilagay dito yung todo-todo lahat ng gulay, yung malalaki. Medyo hihiwain mo din syempre ng onte para makita natin
nahihiwa talaga kasi syempre buong isipin mo ilagay mo buong patatas, buong carrots. Dapat medyo nahiwa din ng onte. So lalagyan na natin yung cup. Tapos ipapatong na natin yung pinaka pang push button niya. So pipindutin natin ganyan para umandar. Yan. So simulan na natin yung pag-testing sa food processor. Yan. So tatantiyahin niyo rin, titingnan niyo o obserbahan niyo sa loob mismo kung ano na yung itsura ng hinihiwa niyo, kasi syempre pag sobrang pindot niyo rin tuloy-tuloy, magagayat ng todo yung matatadtad ng todo yung mga gulay, hindi nyo na makakain. So tatantiyahin nyo rin dahan-dahan hanggang sa kung ano yung prepared nyong laki ng gulay sa loob. Yan. Yan. So dahil lumpia to guys, dadagdag na namin yung iba pang sahog na ihahalo namin sa kanya. Yan. So dadagdagan natin ng sibuyas at kamatis. Ay, bawang. Bawang pala, guys. Yan. So, sibuyas pala at bawang. At yung mga damo dito sa gilid ng bahay namin. Kinchay. So, lalagyan natin yung cover. Hintayin yung talagang mag-press down yun. Yung talagang nakapatong na yung base na pangpindutan. Kasi pag hindi siya nakasakto guys, aalog-alog yun. Yan. Hindi nyo mapipindot. Yan na. Ngayon, kung ayaw na gumalaw guys, pwede nyo itry ialog-alog. Ialog nyo o kaya haluin nyo ng kutsara or tinidor. Yan. Kasi hindi na masyado umiikot eh. Yan, tapos itry nyo lang ulit. So, sa tingin ko, okay na yan. So, titingnan na natin kung na-mince ba talaga lahat ng laman. Ayan. So, kung gagawa kami ng lumpia ngayon, makita naman natin na ayan, mince na talaga yung carrots at yung singkamas. Pati yung mga gulay, sibuyas, bawang. Ayan. So, hanggang 2 liters. So, madami na yan guys kung makikita nyo. Yan. So, itong brand na to, yun nga sabi ko nung una sa video, mga 1 month na namin siyang ginagamit. And so far naman, umaandar pa rin siya sa amin. Siguro mga 15 times to 20 times namin siya ginamit ngayong buwan na to. Dahil sa paggawa ng kimchi, yung mga lumpia. At syempre, mapwede rin naman siya sa mga ibang putahe. Depende sa kung anong gulay yung tatadta rin nyo. Yan. Yung presyo niya guys, naglalaro sa 350 to 400 pesos. Depende kung sinong seller yung pagbibilhan nyo sa Lazada at sa Shopee. Pero yung pinakatibay talaga niya, build quality naman niya is okay naman. Depende rin siguro sa kung paano nyo ginagamit yung food processor. Bawal siya gamitan ng matitigas, yung mga frozen na pagkain, yung mga frozen na laman. Siyempre, rurupok or magiging dull yung blade niya. Parang, anong tawag doon? Yun, bali, pupurol yung blade niya pag ginamitan natin siya ng mga sobrang tigas na bagay. Yun. Kung interesado kayo, meron akong link dyan sa description box sa Lazada and sa Shopee. Yan. So, if you like this video guys, don't forget to like it. Kung hindi nyo naman type, dislike it. And for more PinoyTube videos, don't forget to subscribe. This is King of PinoyTube, signing out. Thanks for watching. Bye!